Sa atin ng video ngayon mga ka-sports ay pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamahuhusay at malalakas sa dibisyon ng heavyweight division. At ayan nga ay si Deontay Wilder. So pag-uusapan nga natin ang sinasabi nilang ito daw si Deontay Wilder ay isinuko ang sarili sa kadiliman. So bago ang lahat ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Sa unang pagkaharap nitong si Tyson Fury at nitong si Deontay Wilder ay nauwi nga sa split draw. Marami nga ang nagsasabi noon na dapat nga ay itong si Deontay Wilder nga ang nanalo dahil dinominan niya nga ang buong laban. Pero nauwi nga ito sa controversial split draw. At sumunod nga na laban nitong nakaraan nga lang Pebrero 2020 ay nagharap nga ulit ang dalawang ito sa pangalawang pagkakataon. Pero bago nga ang laban ay nag-face off ang dalawang ito at dito na nga sila nagkapersonalan. But it's not your time, Tyson. This is my time. Yeah, all that stuff you just said, you're already beat. Anyone who has to have an alter ego and not be themselves, you're looking at a man who stands in the light. I can't be beat by any alter ego. I can't be beat. I've already beaten you. To nothing to come inside me and win fights. Only the power of God above. That's it. Medyo malalim talaga ang mga sinabi nitong si Tyson Fury. Parang gusto niyang sabihin na ito ngang si Deontay Wilder ay kampon ng kadiliman at meron ngang ibang pagkatao na dinadala. At banggit pa nga niya sa huling part ng kanilang face-off ay never nga daw mananalo ang kadiliman at meron ngang Diyos na tunay itong si Tyson Fury. At nang magharap na nga ang dalawa nitong nakaraang Pebrero lamang ay ito nga ang mga naging kaganapan. Ilang beses ngang napatumba o na-knockdown nitong si Tyson Fury itong si Deontay Wilder. Mukhang pinatunayan niya talaga ang kanyang mga sinabi nung face-off nila. Ating na nga ang round 7 at dito na nga tinigil ng referee ang laban at nakuha nga ni Tyson Fury ang panalo. Pagkatapos nga ng laban sa mga press conference at interview kapag tinatanong itong si Tyson Fury kung ano nga ba ang ginawa niyang paghahanda para matalo si Deontay Wilder ay ang sinasagot niya nga ay malakas ang kanyang pananampalataya sa Panginoon. Sa ngayon nga ay wala pa namang nilalabas na balita kung magkakaroon ng trilogy ang laban nila.